May gabi sana. Lipay ka ang ginungurong kinakanda. Nagkaganda. Unsay kalainan sa Biblia o sa oral tradition. Naipanultihon ng ingon nga verba ulat, scripta manent. Nga kanang nga pulong nga kilitog na to, dumog spikas dunggan mga po spikas. Pero ang kasulatan, nila na masunog, nila buhot sunog ng Biblia, na ay mabasa. Ang mabasa na ito, bilig. Siguro na. Pero kung gimanggad o gimahal mo ng Biblia, labihin mo mahalon ng tradisyon. Kaya ang Biblia, ikan mas tradisyon. Ang mga nasulat, ikan man sa wali o panudlo na binata. Orally spoken. Nasa man ang basa na ang Biblia ulahi sa tradisyon na una sa Biblia. Kung mo basahon ang Jeremias 36, 4:17, si Baruch, ang sekretary ni Jeremias, di Paibaw, ito po niya nga, ang Diyos nakiksulti ni Jeremias. Iyang gipaminaw, Jeremias ang mga pulong sa Diyos. Kanya iyang gidiktar ni Baruch. Bumatod pa ni Baruch ang gidiktar sa Diyos nato ni Jeremias. Nga pulong sa Diyos, gisulti ni Jeremias. Gisulti niya na akong gisulat at libro. So, una nga ang tradition is the mother of the Bible. Pero lagi sa persistence of time, may mong punan, may mong kuhaan ang mga pulong na itong ginto. Samtang Biblia kung sa nasuwa, what is written, it remains. Pabilib. Para ang sipahan ng tudlo na ito, nakinigil duha. Nasa 2 Thessalonica 2:15, matod pa ni San Pablo, among gipadala kaninyo among gitudlo pinagig sinulat o pinagig tradisyon. Among gipadala kaninyo among gitudlo pinagig sinulat o pinagig tradisyon. Na sa 2 Thessalonica Kapitulo 2 versikulo 15. Dili lang gining duha. Gibutan sa pag-buot sa Ginoo na doon na sa buking magtutudlo. Isa sila ang tugon sa Nehemias 8, versikulo 8. Ang mga magtutudlo na ganito sa mga silingan nilang lungsod o dito gitudlo nila sa binapa na pagtudlo ang kahulugan sa balaw. So they were interpreters of the commandments of the Lord God. Yes, so kung tugon, gisampul yun sa Ginoo, nagtao na magplasa religiously, piously, daghan kasabot niya na. Nabasa na ito sa Buhat 8, 32-28. Doon ay taong Diyos nun. Ang iyang trabaho mo pagka kisuriro ni Reyna Candace sa Ethiopia. Kanang Ethiopian people, kakita mo na itong na sila. Pero dili sama ka itong sa negro. Yang ila sa buhok, dili kulot, parera sa ato. Yang ila sila susama sa ato. Ethiopian. Pero they are not like the Negroes, Africa. Kudiyo ka to siya. Wala ang iyang tinuhuan pagka mutuo Yahweh Diyos sa mahal. Iyang yung gibansay ng mato templo sa Jerusalem. Sa kaysa siya, karo, provide sa Reyna. Ibasa siya.
Wa siya kasabot. Ang Holy Spirit nga, He is everywhere because He is God. Nakaiba katuntaman na Diyos nun, nagbasa sa Biblia, wa kasabot. Murang iyang gida si Filipe, gusto. Siya ka nang tawahan na Filipe nagbasa sa Biblia. Kasulatan sa niya. Pero wala kasabot. Doula, o pangutana, nakasabot ba siya sa nagbasa? Huwag mo kasabot siya. Siya nang kasabot ini, nating karnero. Kaya talagang mga sala sa mga tao, ipatong siyang lawas. Pero naunsa ba, na pinagay sa samad o tugok nining nating kamiro, na pasaylo man ka ng mga sala. Masabi mo, masabi. Malingon siya sa Filipe, gusto ba ka, magkasabot. Ako ikang tudluan niya. Tudluan niya. Kakaroon nating kamiro, muna ang agnos, Diye, pitulit pikata mo. Ang nating karnero nakuha sa salat sa kalibutan. Muna siya. Siya si Kristo, ang anak sa Diyos. How could it be that there is God when there is another God when God is only one? Allah. The only one God. Is alone. There's only one. There is no such begotten God or created God. Only Allah. Sa usawa lang sa Islam. Nga usawa ay Diyos. Wa Diyos nga nagpagkatao. Wa Diyos nga anak. Siya na. Doon ako mo yung libro nga Quran. If you have the opportunity to buy English Quran, buy it. Read it and understand it. Kaya, by Providence, may isang patakot nga, so, what to mo Saudi Arabia? Close na. Accepted na ko as one of the employees in Saudi Arabia. Tumaging mag-joke tayo. Ako, okay mo na. Sabay mo gusto, nibawas na ko. Nagoy kabuk mo Saudi Arabia, paninguha na makahubog ka o katong kurang pagka. Na may kurang nga nipis. Kaya kurang nga ba? Kung pagka, every page, there is the interpretation. There is a running commentary. The footnotes. Kaya doon na yun dito, nobody can interpret Quran unless he refers to the commentary of this book, Islam, Quran, with the commentary. Ginadalo niya, kurti na kulipaya, huwag ka kayo. Salamat kayo doon. Siya mo na ako'y bawas ni mo, Bradson. You will wonder that Quran contains Christ, Mother Mary. Quran contains the doctrine of Christ in a very specific chapter. Chapter 3. O ba? Ako nang ibasa. Lipay kayo kayo. 80% sa Quran nagdahay ni Kristo. Nagdahay ni Maria. Kumingon sila, Isa, Jesus, naghimog daghang mga milagro. Isang pagbanhaw patay. Huwag mahimo ni Muhammad, ang founder sa Islam. Only Allah performs miracle. Ya, si Maria, Maria lang pronunciation sa Maria, she is a very pure and chaste mother. Totally webuling mauna. Dagan kayo, kasi doon na mo'y oportunidad palit ko Quran. Maraga, Quran teaches only one God, Allah. There is no such other God but Allah. That is contrary to the Holy Scripture. Specifically, how do we distinguish that the Bible is supreme to all books of the Quran? Sa ating mo pagtubag, kaka ng Biblia mo na ilabaw sa ng Hebrew, nabaw pa na sa Quran. What particular teaching within the center of the Bible that really answers that question? Asa ni mo mabasa na?
ang Biblia, muna supreme sa libro. Kaya doon na may ebidensya. Diyo sa Pablo sa 1 Corinto 15, 26, 27. Ang akong diwali at itutlog niyo ay kasalanan. Ay yung pagdawat sa among itutlog ay kasalanan. Unless it will be proven that our teachings are true and the scriptures are true. What is the proof? So may prueba na. Diyo sa Pablo, pinaagi sa pagkapanahon ni Kristo. Kung pababanaw si Kristo, dili katuhuan ng mga pulong. Dili sa katuhuan ng inyong pagtuo sa mga itudlo ninyo. It was the resurrection of Christ. Pilingon mas Kristo, pati ako. Katuhuan daw ang mapamunon ng labas. That statement would be denied if that was not fulfilled. All the teachings of Christ in the Bible shall be denied and non-acceptable. Pagkabanaw ganyan. Kung wa pa mapanaw si Kristo, ang atong pagtuo, Kristiyanos, Katoliko, ang atong pagsalit sa pulong sa Diyos, nothing. Ang iyagin pagkabanaw. May nagpuriba ng tanang na pulong ni Kristo, tanang tagnang ito niya, huwag siya mismo tinugod yun, na tinugan sa kamatuloyan. Walang pagkabanaw ni Kristo. Samtang si Muhammad, sa Quran, O Muhammad, repent for your sins because you are sinner. Si Muhammad yan kasasala. Pag kinulso si mong sala. Di ko ng Quran, di mo si Allah nanto ni Muhammad, the founder. And she has 21 wives. And the Muslim will-to-do with Muslims can marry 4 wives. Marry her. Kung iyan ang muna naman yung pag-asli, that is adultery. Alawad mo sila, palawad mo nila. Na ikaw dato, karang-karang dato ka magkabuhi ka, upat ka asawa, kila mga anak. Pero din mo palabuhan ka 21 asawa ni Muhammad. That is Quran. Replete of somewhat assumptions of being the true God, but the founder himself was very, very different. Kung kayo kinabuhi ni Muhammad. When in fact, they told his people, we can win in the world only by sword. Mas kapit din ang kalibutan sa atong kinuhaan nga Islam. Basta pagdihon ito sa gubat. Ikapilis gubat, surrender na natin. Padoktrina na natin. So look at Saudi Arabia, so many Muslims. Because there were many kingdoms defeated by the pildi ni Muhammad. So submit. Muna na dito mga Muslim kayo. Naulit ko muna. By sword. Christ, yes, sword. He uses sword. But what kind of sword? Hebrewan magpatrodusin, ulong sa Diyos. Mahait ba? Sa espada by sword. Magkahimo pagbahin sa utlanan, sa Espiritu, sa kalan. So, that's wonderful word. Mara nga atong Biblia, nagtukan, na God created the world by His power, created the world by His wisdom. Meaning God the Father has companions. And that is the wisdom. 1 Corinto 1:23, si Kristo mo ang gahom sa Diyos. Si Kristo mo kaalam sa Diyos. So that companions was not created, was not made, but begotten by the Father. Gihimukso sa mahal, naway sinugdan. Dungan sa mahalaan na niya kaalam. Kaya na niya kaalam, dungan sa iyang pagkasiya, naway sinugdan, dihana sa Kristo. O nangyanan ka sa Kristo, begotten by the Father. Gihimukso sa mahal, sukat sa way sinugdan na buhay katapusan. Kung kinintulo, buhay ang pos nila. Parehas sa kahul. Father, the Son, and the Holy Spirit. So, kung tapos na kay, pinapta na matas manahon, we must love the tradition. Kaya doon na idaghang mga butang mo na itong hiluwi. Hiluwi mo ang tradisyon. Balitan, ang tanang na sakramento. All the practices, the wordings, the
baptism, the mass, konfirma, kasal, audience pare. Ang tanan ng seremonya na coming from tradition. It cannot be extracted directly from the Bible. No sa magsugod ng misa, no sa ito ka ang konsekrasyon. Wala sa Biblia. Igbunyagan mo ito ni Filipe katong Yunoko. Buhat 8, 30 na ito sa 28, igbunyagan. So, yun sa mga pagbunyag ni Santo Mito. Di ba? Tawa, tayo ba? Kaya natin tradition. Tubig. Formula, pulo. Kung sa may gamitong, bunyagi, sangalan sa Mahan, Sana, Espiritu Santo. Unsaon, matagi ba? Lumano kayo na. I baptize you, Hieronimo, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kung ibuhos na nimo, I baptize you, Hieronimo, in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wyoming. Wala sa kaya. Tradisyon na. Wala kung sa importante yung tradisyon. Importante kayo na. Yan ang pagkasaka ni Santa Maria, pagkasaka sa kahong siyang anak, nawasong kalat. Tapos Biblia, mitra po mitra, naitag na. Samo 5:32. Bangon, Ginoo, gikan sa imong lunganan, ulit sa imong kahulayanan. Dili ka ikaw ra, kung dili ang arka sa imong kalikod. At tapos meron, arka, sudanan sa Holy Tabernacle. Kay Dos. 132 versikulo 11. Sa hora ka, merong ganon kayo, ganon ay Catholic faith defenders na mapasabot, bukay bao. Monas Martin Luther, wag yun mo pagsulti sino. We Protestants, we are all indebted to the Catholic Church regarding the Bible. We do not have the Bible, we Protestants, we do not have the Bible without the Catholic Church. So ito, Hans Martin Luther, kita mga Protestante, nagkautang tas Katoliko. Watay kabangkaagan kung saan ang Biblia, kung wak pa ang Iglesia Katolika. Meaning, that is admission, that the true church is the one responsible, that the world has the Bible. Wala pa ang simbahan Katoliko at the Biblia. Grabe lang at the tradition. Maraming salamat ng Catholic faith defenders, niya si Bertao, naman si Epitikas, si Boy Cubido, niya si hindi nga ito, veterano nga yung Catholic defender nga rin siya. So, dari pastila di pa yan ang pagitag ko. Sige, nagkakaroon sa radyo, minahal na amigo, ay nagkakaroon. So, dihi sa imong kage nga nawa kanya, so dihi si mong tinulungan, kaya sa imong nalahin nga ni mo direct. Mayong gabi, kanatong tanan ng Exxon ko din ni Cristo. Mayong gabi. Sa si Fortunato, sa Lonoy Mangkaw, sa Salvador Extension na Bagong Cebu City. Fortunato, sa Lonoy Mangkaw. Naka Salvador Extension na Bagong Cebu City. Dugay na kayong panahon mga kumagatambong din tungkol sa mga kakulian na natong COVID. The COVID-19. Karong Exxon kay Gatagal ko niya buko sa Ginoo kalikon sa paglawas, bisa niya ko sa panuigong nga walo o kalawalo upat na katuig. O 84 katuig. Pagpasalamat dito ko. Si Bradshaw nakahatag na pagdakong tabang ay niya kong edad karon na likon gapon. Hatag niya sa Ginoo. Maikson, dugay-dugay na po mag-ikan hindi. Kapag karong ko maghatong balik din, huwag niyo po kibalo. Dahil lagi, hindi lagi katong pangidaron ng mga dako-dako na. Kung may sikutag taas na po. Mga pasalamat po nga, naagad mo po karon. Niya si Bradshaw ang atong labing dakong utublo nining atong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Daghang salamat, Bradshaw. Fortunato, may isa ni mo suwat, may isa ni mo suwat. Fortunato, magkamay sa kusumpi.
niya si Brad Adam, atong presidente, Nilo, atong usas ng veterano. Ako takag si Tintanel. So, 29 at 450. ha? 79. 450, 79. 6'9". 79. 99. Buwan ko na yung CB9. Sila 4 mas ito na ito. Mangkaw. Di mo si Tintanel. Ah, Pero kung tanong lagi po kami, mura makukuha na tiguang nils. So, lingon ko kanina nga muna ito yung katapusan. Kaya salamat ta sa tanan nga nanampong. Kita kaya punta pero nito usahan ang pare. Ganyan nito pare niya. Doon din sa so, nagdakuan ninyo po ano yung classroom. Subahan mo yun. Nagabantay mo yung lipo din so. Oh yes, Father. That is energy. That is electricity. Dapo kayo mo peranan. Dalawa, yun yung ipalay na siya tingali sa silong no niya kan minus-minus ang peranan niya. Pero wa siya mingon kayo po ano diri. Anytime mata pareha. So salamat ha. Diyos mga panalangin na ito. Ya itong primao sa mata ni Brad Fortunato Mangkao na dasig mo rin po. Natawag siya tayo gamay pero kagwapo mo kaya po kachila kayo si Fortunato natin. Ya itong mga kauban karon ya si Brad Agapay yung atong writer sa uban pa din atong mga ilang karon ng guru etc. Yes do yung si UID niya si Brad Efrain Matinya kabinaw mo niya sa City Palabras ikaw pa nga po ni si Brad Jeffrey Kiliosa sa DYHP alauna nato sa Las Rizal sa CCTV Channel 47 TV alas 4 sa hapon ito sa City sa gabi niya ipahulong ta. Tawag ang pare nga Bradshaw. Ayaw sa mga karoon, ipahulong. Yato niya yung ating natuhi. Pero yato na po sa Facebook. Sa Facebook, maunong gawin siya bulo. Padayon mo Bradshaw. Padayon. Wala siya may mga ang mga pare nga Bradshaw ko sa masa wala na. Marunong istorya ng amigo ba. Pero karang inyo kay makapahinuklog man. Ha? Mga Kristohanong tinubos ni Kristo. Tutukin ninyo Diyos. Kansang lawas na putus sa mga samaan at dugo tungkol sa iyo. Hindi ba kayo ginawang pero basta mga laikod safety. So, di ta matambong. Mga komentaryo ito sa tao. Walang kabalik na Karumpit sa City, Abril City, City Palabras. So, sa inyong balay, mahimo mo mag-update sa DYHP, malauna na ito sa Las Tres, niya pagkahapon, mo ka paminaw sa punto, alas 4 sa hapon, ito sa Las City, Channel 47. Sa wala, nag-isampak ka, o ingon sa utis mo, palayaw na na. Iyon siya, ako yung nagsuko, palayaw na na. Palayaw ko din ng kapag. Sa ngalan, samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa inyong bukang kayo karamo. Panalangin kami tanan. Palayo kami sa mga dautang hitabo, mga disgrasya. Ibuti usap ng mong pamilya, sa inyong pagmahal, pangka. O himuha kami, na maandang kanunay sa inyong tawag. Sa kinabuhi mo na katapusan, kalipay sa langit. Na maandang kami kami. Pero, sige hapon. Sa katuwigan mo na katapusan. amen. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa anak, o sa Espiritu